Kumusta mga katami? Narito na naman ang inyong huguterang kusinera, Happy Tami Filipina. Naumay ka ba sa karne ngayong holiday? Pwes, tara na't magluto ng sinigang na bangus sa miso. Kung bago ka pa lang sa channel ko, don't forget to hit like and subscribe para updated ka sa mga bagong videos ko. Narito ang ating mga sangkap at ito ay ililista ko sa ating description box. Una muna ay lagyan natin ng asin ang mga bangus. Ang option na pagpiprito ng isda ay nasa sa inyo. Sa totoo lang, ang isa sa pinakamahirap na ipritong isda ay bangus. Kaya mas makabubuti na lagyan muna natin siya ng cornstarch para sa ganun ay mabawasan ang tilangsik niya. Maglagay tayo ng sapat na mantika at kapag mainit na ito, lagay na natin ang bangus. Painitin mo muna ang mantika bago mo ilagay ang bangus. Huwag mong ilalagay na hindi ka pa handa. At ilagay mo ito ng dahan-dahan para hindi ka masaktan. At kapag tumatalsik na ang mantika, lumayo ka. Huwag mo hayaang masaktan ka. Oh no! Huwag mong saluhin lahat ng sakit. Bakit? Alam mo na nga mapapasok ka, lapit ka pa din ng lapit. At kung magpupumilit ka masaktan, huwag ka na lang magprito ng bangus. Dapat ganyan, golden brown. Dapat alam mo kung tama na ba ang pinrito mo. Parang pagkilatis mo sa taong nagmamahal sa'yo kung niloloko ka ba o hindi. I-maximize mo ang oras mo. Isabay mo habang nagpiprito ka, hiwain mo na rin ang mga gulay. Unahin natin ang mustasa. Isunod naman natin ang talong. Ganyan dapat pag mahal mo, kaya mong i-maximize ang oras mo. Sunod naman nating hiwain ang labanos. Kapag naghihiwa ako ng labanos, naaalala ko yung mga paltos. Bakit? Ano ba? E di paltos ng sakit na iniwan mo sa puso ko. Duh. Char lang, ano ka ba? Sunod naman natin hiwain ang sibuyas. Siguraduhin mong hindi ka iiyak kapag naghihiwa ka ng sibuyas. Bakit? Baka mag-assume na naman kasi yung ex mo na siya yung iniiyakan mo. Oh no! Sunod, hiwain naman natin ang kamatis. Kamatis, pampaganda daw ng kutis. Pero di ako naniniwala dyan. Bakit naman? Alam mo, gaganda naman talaga ang kutis mo basta may nagmamahal sa'yo ng lubos. Oh, come on! Tinanggal ko nga pala yung buto ng kamatis. Nasa inyo kung gusto nyo rin magtanggal ng buto. Isunod naman natin hiwain ng bawang. Kalahating ulo lang ng bawang ilalagay ko. Pero kahit kalahati yan, buo pa rin ang pagmamahal ko. Duh. Hiwain mo ang sili. Pwede rin hindi mo nahiwain. Sunod ay hiwain mo naman ang okra. Pagkatapos ay hiwain mo naman ang sitaw. Sitaw para matuto kang bumitaw sa taong ang mahal ay hindi ikaw. Ngayon sa isang kaserola maglagay ng mantika, iligay ang sibuyas at igisa ito. Pag naamoy mo na yung bango ng sibuyas at medyo transparent na ito, isunod mo na ang bawang. Tapos ilagay mo na rin ang kamatis. Pag medyo okay na yung pagigisa mo, pwede ka na ngayon maglagay ng tubig. Yung dami ng tubig nakadepende sa iyo kung gaano kadaming sabaw ang gusto mo. Nalimutan ko i-film pero nailagay ko na ang okra at sitaw. Pagkatapos, nilagay ko na rin ang labanos.
Tapos, pati ang talong. Ilagay mo na rin ang sili. Pati ang pamintang durog. Ilagay mo na rin ang tamarind powder. Hayaan lang natin kumulo ng bahagya ang mga gulay, tapos takpan. Sunod mo na rin ilagay ang mustasa. Alam mo ba kung para kanino yung mustasa? Kanino naman? Eh di para sa mga taong paasa. Sa gulay, pwedeng kayo na yung mamili ng ilalagay. Pwedeng gumamit kayo dito ng kangkong lang o kaya talbos ng kamote. Ngayon naglagay ako ng 2 kutsarang patis. Tapos muntikan ko na makalimutan, ilagay yung miso. Siyang pinaka-importanting sangkap natin ngayon. Alam niyo ba na ang miso ay tradisyonal na seasoning sa Japan na ginagawa sa pamagitan ng pagbuburo ng soybeans gamit ang asin, koji at minsan may kasamang pikas, barley, seaweed at iba pang sangkap. Yung itinabi natin mga pritong isda, pwede na natin ilagay kapag luto na ang gulay. Huwag niyong pasosobrahan ang pagluluto ng isda. Kung hindi, magkakalasog-lasog o magkakahiwa-hiwalay ito. Gaya ng paulit-ulit kong paalala, anumang sobra, masama. Ah! Pakuluan lang natin ng bahagya, siguro mga 3 minutes, takpan. Tapos yan, okay na, pwede na natin iserve. Ang dami kong sabaw na nagawa. Alam ko, tama lang to eh. Para naman mag-init ang malamig mong puso. Oh no! Ayan na, kain na. Tara na humigop at kumain ng sinigang na bangus sa miso. Tamang-tama sa malamig na panahon. At higit sa lahat, sa malamig mong puso. Thank you for watching. Till my next Hugot Cooking with You.